Na? Oo. Di ba ko ano po gugan ngani ko. First time pa na ho. Kaya nananomi atong bay di po ano mo atong trabaho. Wala munga. Ay. Wala. Na. Ibigay ko na. Pwede na rin kuha nga ni kadakama. Pero madako pa niya siya, John. Depende. Ito na na. Jangan.